bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Yes, good morning. Tabi sa Indogabos. Welcome mga tugang sa programa niya to na ana po, tigdi po sa DCGB. Ngunyan po nga daw na ininin Martes. Pilipinas, Marinaga po sa Indogabos. Mga tugang, welcome po sa programa ng hapot sa DCGB. Alamon tapon mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Ang BDRMC, may reward system, tig-10,000 kada barangay. Ay, wow! Magkakaigwada ang mga tugang kay 10,000 pesos kada barangay. Di po mga tugang sa tuya tabing palibot. Ang mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Pamunta daw ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Tama ba? Nandiyan na si Jimmy Tabi, Chard? Ha? Yan daw Tabi, ha? Sika, nagrunahiling ko na sungaran ka sa bago ni Jimmy na pigsabit ni John. Ano? Para po dyan sa kuhan, para po dyan sa iyang report. May kinaraman dyan. Pero, mga tugang, Tabi, nagkapadagos ang sa tuya na programa sa DCGB. O sandali lang, okay na ba si Jimmy? Okay na, wala pa. O sige daw. Garunaling ko si Jimmy kasi bang sinabit ni Jun. Alright, o sige. Anyway, mga tugang 5 minutos Tabi bago mag-abot ang alas 8 din pagkaaga. May magayon na bareta na pag-share sa tuya ang paradangog ta. Pero taod-taod mga tugang, pag-iristoryahan tan tungkol sa Sagumayon River, ano, ang magayon ining istorya na pag-share sa kuya kan sa tuyang listener, mga tugang ta, ang kwan, ang DSWD, ano, baka pwedeng matsikan mga pag-iribata, sabi digdi, ang DSWD, mga tugang, mataod at tabi ki, ano ini, nakatalaan mga tugang na magtao-tabi nin tutorial fee. Imagine tutorial fee. Para po sa mga estudyante po sa grade 1 na ma-volunteer mga tugang mataog ki tutorial fee duman sa mga college students na gusto tabi maging tutor kan mga elementary pupils, lalo na sa grade 1. Ang hapot, anong, di ba? Ang pagkasabot ko, ang masweldo po mga tugang DSWD, ilingunin do DSWD says to pay college students who tutor grade 1 pupils. Hindi kung paano ang implementing guidelines ka inita. Susog mga tugang sa pahayag ni Garuday pa sa tuya nagluwasin niya. DSWD spokesperson Romel Lopez, sinabi niya mga tugang na magakaigwada tabi ki pilot implementation kampigaapod na tara, basa, let's read. Program would be from August 14 until November this year. Tara, basa. Gari man sa naso kay Brother Eli ka ito, basa. Pero magayon baga di, siguro pwedeng ini in partnership mga tugang with ano yan, Department of Education ta. Kung ang mga college student ma-tutor sa mga grade 1, ang masweldo DSWD, dagdag na income ini. Ang hapot, anong klase mga tugang na year level sa college? Sabi,
maabot databi sa 6,000 junior and senior college students from selected state universities in Manila would be part of the program pilot implementation, where they would be given the title of Youth Development Workers. Ay sa Manila palan ini. Natatanay pasisabay na ipilot lamang sa ibang partikan Bicol Region. Sinda po apo doon ng mga Youth Development Workers. Ang mga estudyante dana ini matutor sa maabot sa 63,000 na grade 1 students na may kadipisilan sa pagbasa. Hali po sa 490 eskwelahan sa bilog na National Capital Region, with each college student handling 10 tutees each. That tutoring sessions would be 2 hours a day for 20 days. Oh! Bako sa tuya ini mga tugang aplikable sa National Capital Region. Natadaw-taday lamang imbis mga tugang na out of ano nga ya, perang eskwelahan ito. More or less mga nasa perang nga ning eskwelahan ito sa NCR mga ilang ha, more or less mga tugang 500 plus na eskwelahan sa NCR, tabi 490 schools. Dahil lamang tinawalan man nga niya kisampulo sa Bicol, sampulo nga sa ibang riyon, di ba? Di ba? 490 mga tugang sa NCR. Dahil lamang nga niya, bako araw kang ginibukan Comelec na nagka-prorate sa iba-ibang parte kang Pilipinas. Sinda, NCR ang exampulan. Sana po, di ba? Pero man daw ang sweldo, adi, na sa mga nag-eskwela databi mga tugang sa sa mga public schools lalo na. Tangon yan da na iling nan mga aki da sa grade 1 may kadipisilan sa pagbasa. Tama la, kami kaya kag elementary na to dan mi kan abakada. Ngunyan baga ABC na, di ba? Abaka. Pag-abot sa D, ano nga yan? Baga sumba. Di ba? Binara ko baga kan mga matatali dyan sa kuhaan. Komisyon sa Wikang Pambansa. Di ba? Hinali. So, abakada, bisalidaan kang ABC. Oh. Kaya maski Filipino subject, ang pagbasa, A, B, C, D, E, F, G. Hinali. So nga, paano na sa may mga ngaran na may N? May problema. Di ba? Nagpapahiling po na mas matalan mga aki sa Bicol. Yan. Alright. Sige, garo. Pero, di ba? Pero, an point na digdigari. So, magkakaigwa ka kay additional income, itong mga tutors na ito, na ang kada sarong tutors, magkakaigwa kay 10 tutees, itong mga tuturuan nindang mga aki, sa laog nin 20 aldaw. Siguro, ilingon ko efektibo man ang pagpakuan, ang pagpabasa ninda. Siguro, mas maray kon ang mag-tutor, mga education students, adi, o iba man na mga kurso, na may kakayahan talaga. Tam pagturo baga sa pagbasa, di pisilon. Ikan maturo sa pagbasa sa aki. Di ba? Number 1, dapat may reading and comprehension. Tatao magbasa, tatao magsabot. Budaan pronunciation, sabi nga ni, pronunciation, importante kung anong pagbabasa mo. May mga kwan bagay yan, may mga style nga niya, may period, may comma, di ba? Sabi, kuma, may colon. Anong mga breathing, breathing techniques. Pag-igwaki, mga arog ka yan. Pero, sana po makuha na yan. Basta bagay, magayon, mabawas-bawasan lamang so kuan kan mga teachers. Nakuha na trabaho kan mga teachers. Di ba? Okay. Pero primarily mga tugang trabaho kan mga teachers lalo na kaya mapagano baga magturo sa elementary. Imagine ikaan mapuon kan foundation kan mga aki. Di ba? Si Ma'am Yet Cornelio nga ni retired public school teacher sa grade 1. Sabi niya, pigahanap-hanap ko nga yan na pag-teach giraray. Maski nga ako nag-retire na ta. Natod nga niya ako na ang mga aki nga niya matabangan ko. Hello? Hello, amigo. Yes.
Bako, Migo, ang problema kaya sa kwanta baga, education system, sa elementary, ang dahil hindi pagka-factors ito, tataw ka na magbasa o dahil, i-promote ka na ninda basta. Iyo, graduado ka, di ba? Iyo, dahil may patakaran kaya baga ang DepEd. Ito Oo. kung kasarin ito nagpuon na secretary. So, graduado failing grades, adi? Iyo, diretso ka, kaya harap kaya ng ang nangyayari. Dahil patataw magbasa, promote mo na sa next level, hindi Iyo. talagang mangyari. Dawa, mag-tutorial ka dyan na painguran. Ikamigo, inabot mo sugaro, inabot ko yan, narogan, pwede kang, apod nga di kan garing nga, repeater ang apod pare? Iyo. Repeater ang apod, inabot ko yan, pero, inabot ko man sa may acceleration. Oo, ito talaga, so, pag nahiling man talagang maray Mataliong ka, grade 2 ka na, nagmangno ka man, Oo. grade 4 ka na, di ba? Iyo. Kaya lang, Basta Migo, di mo ako lang nakasabay lampasan naman, sa Migo, sa principal. pag-upload na, di ako nakasabay naman sa lista kan, pag-accelerate. Iyo. Basta Migo, dahil mo lang lampasan so principal. Okay, salamat. Kung accelerate ka, di po salbatano sa principal, daog mo na. Kanan tunay, salamat. Iyo. Thank you. Latusong ko inisilig na. Dahil nabot ko na talaga kahit ano nga. Kaya kami kito, tarakuton kami, dapat makaukod ka talaga. Grade 1, grade 2, grade... Ay, inay ko po. Pagdai ka mga tugang nakapkwan talaga, repeat ka. Repeater nga po, Junior. Inabot mo dyan kayo. Ikatabi sir, inabot mo sa may repeater system, sir. Inabot mo sa may repeater system kayo. Dahil mo inabot. Pag nabuminagsaka talaga, repeat ka, Junior. Makasupugon pag... Uy, anong grade mo na nga niya? Ay, grade 2. Otro taon, anong grade mo na? Kanaki mo? Ay, grade 2 mangyaray, madi. Maulit ka. Di ba? Hello, Ma'am Yet. Hello. Di ba? Grade 2 man nga giraray, madi. Nailing mo na. Hanggang sa daay ka talaga nakakauko, daay ka ipapasa. Pero ang kagayunan man ka ito, pwede kang ma-accelerate. Di ba? Ngaya grade 1, ay matalion. Dahi pa nga inaaloy junior grade 2, na sinabak na sa grade 2. Nagmangno ka man, mga tugang, uto na. Irak ninyo, di ako lama ako nakasabay dyan sa mga acceleration na yan. Awinda. Ay, nako. O, bueno. Ay, sandali, tamay apod. Hello, good morning. Good morning. Yes, ay Ma'am Yet. Good morning, Ma'am Yet. Oh, kumusta? Pagkakaluyan ko ng turo, 35 years, sa grade 1, grade 2. 35 years kang nagturo, di ba? Di pa pasar. Oho. At isang taon na sa kuyang grade 1, tigapot ko ang principal. O ano, ipasar pa din. Ito 2 taon na sa ko. So, principal minampi pa decide ko. Oh. Kasi ko talaga ipasar. Ang kairat man, mga grade 2, di ta tao. Iyo, gusto sabihin, madam, sa 30 si Mami, ako na naman pagparaw ng bitan, makasupog baga, di ba? iyo baga. Iyo. Tapos yan, phone lang na ruluyas pagbarasa sa inika dahil yung pag-pandemic. Oh, actually, Kasi, yan surason kong tada hinali na repeater system na anta. Nasusupgan so aki. Ito, ito ka na Ika, perang taon ka pong nag-teach sa grade 1? Ma'am Yet? Perang taon ka pong nagturo sa grade 1? Mga almost 10, 15 years. Oh, Ano, di ba? grade Pero 1, grade 2, ang service mo grade sa 5, DepEd, perang taon ka pong naging trabaho sa DepEd? Perang taon ka po sa teaching? 35 years. My Since goodness. 1985 O, up di, to 2020. inabot mo so ka ito so may repeater talaga. Ma-repeat so estudyante pag day talaga pwede, di ba? Oh. Ayan, thank you. Okay. Salamat po, Ma'am Yet. Di ba? Maski nga ni mga tugang sa college, pag naisus ko, ako nag-experience naman ako sa college mag-teach, ang pagbabagsak estudyante, napapahibi ang puso ko, sir. Ang pag-iisip ko, bako paano sa estudyante junior, sumagurang na nag-tuition, lalo na kayo dyan sa, di ba, sa mga private schools. So nag-tuition, nagpapamasahe, kaya rakman ko, may mga akit talaga. Actually, di man mga tugang kay aking patal, sa totoo lang. Ang pagtubod ko, di man po kay aki na patal, junior. Igwang aki, hugakon. Igwang estudyante, hugakon.
Tadi ang gabos ng estudyante, mailing mo, may kanya-kanyang talent niyan, may tali, may kanya-kanyang tali. Di ba? Kaya lang, hugakon. Di ba kita may problema? Para mong tadaw mo na ang mga dagdag na report. Tod tabi, may bisita kita mga tugang from Legazpi City Division. Pag-irestoryahan, Legazpi Division kasi no? Legazpi Division. Tod po ha, pag-irestoryahan ta mga tugang ang tungkol po sa Brigada Eskwela. Yan, ha? Demo sir kay ba si Dr. Santi? May kwan? May mo. Aya. Oh. Ikaw kitang kwan, i-diskutir ta. Natapo ta kay po, nagbibrigada eskwela kita. Di ba? Ano man ang katuyuhan kang brigada eskwelang yan? Yeah. Kan mga panahon baga kam nag-eskwela kita, puro nga ikakam panahon mo, iyo man talaga. Kita ka nag-eskwela ba kita, John? On first day of classes, di daraplos kita. Kita ikan malimpya eskwelahan, ikan malampaso, ikan masamod, ikan mahali kan mga bukbuk diyan kan ano sa mga lapat diyan kan mga lawa sa eskwelahan, ikan mapakaray kan ampun kay to pisara, di ba? Yan na blackboard naan, ikan madara ka mong mga pintura, kung ano, ikan madara kan uba kang batag, paglampaso, lampaso, madara kang floorwalk, madara kang madridi kakao para kun ilampaso sa salo. Pero pigigibon ka ito kan mga estudyante talaga, dahil pong involvement ang parent, lalo na sa first day of classes, buda ang mga tugang ang mga iba pang aktibidad sa school, nan mga aki nakakaukod na maglimpya. Ngunyan, igwak ki brigada eskwela, nata iyan ta pigigibo kan DepEd. Iyan po ang sa tuyang pag-irestoryahan. Pakalipas po kayo ng report ni Jimmy na salita. Ay, wala na si Jim? Naputol na si Jim? Wala na. O, sige po, mga tugang 8:06 sa pagbabalik po ang sa tuyang interview sa Legazpi City Division para po sa Brigada Eskwela. Makalipas lang kaining mga patalastas sa anapot sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas.
sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan sa healthy Pilipinas. Sarong Pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, Power pula. surf yan, Power puti. surf yan, Ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula. surf yan, Power puti. Baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Anhapot sa DZGB, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, kasabay po niya tungo niya na pagkaaga si Sir Helmer Ballesteros, Senior Education Program Specialist kang DepEd, Legazpi City Division. May kinaraman po ini sa Brigada Eskwela at ang Brigada Eskwela nakatalaan na naman po na magpuon as in mabuon bagaan sa tuyang school ang klase sa Agosto 29. Tama sir, ano? Tan 28 is holiday. Okay. Para po mga tugang klarohon tan ibang kahaputan nindo tungkol tabi sa Brigada Eskwela. And siyempre, parte po ini kang promotion kang Legazpi City Division para po mga tugang sa kaaraman kan gabos, lalo na po kan mga magurang. Sir Helmer, welcome po sa DCGB. Welcome po sa programang Anapot. Yeah, good morning po, Sir Henry. Good morning po sa gabos na nagaantabay sa imong programa ngunyan na daw. Yes. Primero sir, pwede po makita o gararay nin ideya ang mga listeners. Ano po ining Brigada Eskwela? Nata po ta pigigibo ta ini. Ano po ang katuyuhan kay ini? Okay. Ini po na Brigada Eskwela na pig-implementar po kang SDO Legazpi wala sa bilog na Pilipinas po. Ini po ang 1 week preparation kang eskwelahan kadong gabos na eskwelahan sa gabos na eskwelahan sa Pilipinas bago burukas ng klase. Na ang objeto po kay ni ay para maging prepared ang sa tuyang mga school sa pagbukas ng klase in terms of
preparedness ng kanilang classroom. Opo. So ito po ang tinatawag natin na Brigada Eskwela ay ang mga activities po dito is more on cleaning, doing some minor repairs of the classrooms, Opo. and then provision of the materials needed by the teachers, like yung mga reading materials and other necessities for education. So this is a 1-week celebration, implementation na magsisimula sa August 14 to 19. 14. Na sa ngayon po ang ating team ng Brigada Eskwela. Monday na, no, sir? Opo, Diba? Monday. Opo, at magkakaroon tayo ng kick-off ngayong 14 na ang Okay. host po ng regional kick-off ng Brigada Eskwela ay ang SDO Legazpi na Ay, gagawin sa Gugon. Kamu pala ang bida digyan, no, sir? Opo, Gugon Central School gagawin. Oo. So, imbitado po ang lahat ng stakeholders to join the activity. Oo. Ang team po natin ngayon ng Brigada Eskwela ay ang bayanihan para sa matatag na paaralan. So, yun ang ating team ng Brigada Eskwela Opo. for this year. Bayanihan para sa matatag na paaralan. Yes po. Opo. Oo. Usually, sir, sisay pong mga involved sa Brigada Eskwela? Sa school level po, ang pinaka-involved po dyan talaga yung school head. Okay. Sila yung involved sa implementation ng Brigada Eskwela sa kanilang eskwelahan. May Opo. may mga activities na ginagawa before the Brigada Eskwela. Like we conducted orientation last week Opo. for our school heads. Ano yung mga pwedeng gawin sa Brigada Eskwela na iniiwasan namin po ngayon yung mga implementasyon na hindi naman talaga kailangan ng eskwelahan. So I give instruction to all the school heads na bago tayo humingi ng tulong sa ating mga partners, dapat meron tayong listahan ano ba yung mga needs ng ating eskwelahan. So I required them to conduct an assessment of the classroom. Like for example, lahat mag-iikot. Ano yung status ng kanilang class? Ano ba yung kailangan i-repair? Yung mga minor repair lang po. Kasi hindi namang walang budget naman. Walang budget. Meron po tayong budget naman para sa mga major repair. Kaya lang po medyo mabagal yung budget. Kaya yun, mga minor repairs lang kailangan. Then pag na-identify po yun, gagawa ng plano. At yun ang gagawin nila sa Brigada Eskwela. Ayun. Sisay po, sir, ang ma-identify kang immediate needs sa mga schools na pwede siyang maging subject for Brigada Eskwela activities. Opo. Yun po may inorganize po silang tinatawag na preparation team, yung assessment na ang members po niyan yung of course yung leader ng student and then parent representative, LGU representative, and then the teacher, and then yung school facilities para i-assess nila yung school. Okay. Di ba may mga pag sinabi kayang Brigada Eskwela, usually ang nagtatatag sa isip kan tao, involve ang parents, Yes, di ba? Sa classroom preparations. Aside from parents, sisay po ang mga dapat na involve yan na pwedeng maging partner ng DepEd and school heads, for example, na magtuwang po sa Brigada Eskwela. Opo, katulad nga po nang nabanggit nyo kanina, Sir Henry po, itong Brigada Eskwela, matagal nang ginagawa. Kaya lang, pinormalize lang po ng DepEd. Ang Brigada Eskwela nagsimula nung 2003. So yun. Ngayon po ang pwedeng tumulong kasi dati baga ang talagang tumutulong lang sa eskwelahan yung mga estudyante lang. Yes, estudyante, parents. Magdadala ng mga tawag dito, yung panlinis nung panahon, yung Palo Maria, kakao, daon ng saging. Ngayon po pinormalize na natin na we ask involvement of other stakeholders like aside from parents, estudyante, LGU, barangay LGU, and the city LGU, provincial LGU, and then yung mga private institution po na pwedeng tumulong sa atin. And then yung mga, not only that, including the national government agencies, kaya kanina po nabanggit ninyo, bakit ang NCR merong ganito? We also that po. May also of that. And then yung mga non-government organizations, and then mga civic organization, and then private individuals na gusto tumulong sa atin. So, lahat po yan po. Kanina sir, nabanggit po ninyo na may identification of mga repairs. Yes po. Anong particular pong repair or activities ang pwede lang na ma-involve, may sabay sa Brigada Eskwela? Opo. Usually po yung mga windows. Yan, okay. Doors, painting po. Kasi di ba sa katagalan ng panahon, yung mga walls, yung mga walls ng classroom ay madilim na. Yan, saka isa may lumot na. Opo, yung electrical wiring, yung mga kulang na na ilaw, saka yung mga jalusing basag-basag na. So yun po, saka yung mga upuan na medyo pwede pang maayos. We encourage volunteers na pwedeng tumulong na mag-repair noon or magbigay ng mga
mga materials na pwedeng pang-repair noon. Opo. And then mga pintura, and then hindi yung mga parents naman sila na yung nagpipintura. So lahat lang po talaga volunteerism, no? Okay. Sir, pag sinabing volunteerism, ano po? May text digdi ha, madali lang. Sabi kan texter ta, nata po piga-obligar ang brigada if I thought it's voluntary. Opo, hindi naman siya ino-obliga po. It's a voluntary po. Voluntary on the part po, voluntary of giving support po. Ayun, no. But nowadays po, we discourage po yung pagbibigay ng financial support. Ano Yeah. Kaya mas maganda po sana kung pumunta kayo doon sa eskwelahan, tumulong tayo sa pagpintura, sa paglilinis ng eskwelahan, pag-aayos na. Kung mayroon namang mga skilled electrical diba? sa barangay na ang anak nila ay nag-aaral sa eskwelahan na yan, yun pong iniinga namin ng tulong na kung pwedeng may mga karpentero nga niya, di ba? Ikaw nga yung electrician na pwedeng tumabang. May mga pentor niya, di ba? So talagang we encourage volunteerism. And then we promote din kasi yung ma-develop din sa isipan ng ating mga lalong-lalo ng mga magulang at saka mga taga-barangay yung values on sense of ownership. Because ang DepEd po ay pag nag-retire wala na. Yung eskwelahan may iwan sa So we encourage people na ito pong eskwelahan ay sa inyo yon. Sa inyo po ito. So inaano lang po namin na ma-maintain yung eskwelahan para magamit pa ng next generation. Iyo. Kahit ba sir, kahit ay doon to kung anong taon, mga anong taon pa ito. May akong nahiling na mga solicitations, di ba? And then sabi mo ko, so bago yung collection, lalo na money, pigdi-discourage mo niyan. Pero ano po yan, totally bawal talaga o lalo na pagkakaiba kay solicitation? Bawal na po. Bawal na po siya. Hindi pwede mag-solicit. Ngunyan po, igapang competition? Wala na po. Inalis na natin diba? yung day awarding. Taga ito baga, may competition baga ini, di ba? Hindi naman Tagari, po siya parang competition. best in and in the yung parang implementation. Ginawa lang po namin yan ng mga nakaraang taon dahil it's parang motivation sa ating mga partners na parang to work more or para mabigyan din ng recognition yung kanilang mga efforts. Kaya lang, syempre hindi natin maiwasan yung mga ganun. Kaya inalis na lang po. But we will still do awarding, but it's more on partnership. Like for example, sino yung mga partners natin na nakatulong. Magayon, pwede. So we give recognition. Diba? May mga civil society nga nag-volunteer doon sa eskwela na ito. Itong tawa ng recognition kang school. Ninyo, ganun. Ito malaking tulong na po ito. Wala pong problema sa amin. Kwan lang ito, parte ng trabaho. So we will recognize all the partners who supported the Brigada Eskwela starting this year. Opo. Kung day pong collection o solicitation, paano pa expenses sa kwan sa, di ba nga may need ngayon ng mga pinturahan, di ba? May need ngayon bumakal ki wire, na-discover ngayon kang electrician na, so wire defective na, ilaw, etc. Saan po makuakikwarta sir? Anong kwan? Ang eskwelahan? Meron naman pong budget yung eskwelahan. Yung sa MOOE, kaya lang po it's not enough. Oo nga. At saka ito pong Brigada Eskwela is not only 1 week's implementation. Meron po kaming tinatawag na Brigada Eskwela Plus. Na yung operation and maintenance ng school ay continuous po siya. So patuloy pa din po ang paghingi ng tulong ng ating mga school sa ating partners to support us sa pag-prepare ng ating mga eskwela. Pero siguro, hindi naman masama sir kung halimbawa yung parent gusto magdala ng pintura. Pwede ba yan, di ba? In kind, di ba? Yes, pwede po. In kind, pwede po. In-encourage namin yun. As a matter of... May gusto nga i-donate ngayon na yero, na may look ng yeso atop, di ba? Not only in kind, in service. Pwede din. Like yung magpipintura, yung maglilinis ng mga kwan. Tsaka yung mga... Ang isa po problema namin ngayon ay yung mga bagong constructed na building natin ngayon. May mga sira-sira na yung toilet. So yung mga simpleng pag-a-analyze kasi nasa loob yung So yun, humingi din kami ng tulong sa mga expert dyan, pag-assess ng ating mga ganong problema para matugunan talaga kung anong pangailangan. Actually sir, na-mention mo, may text po digdi. Pakitanong po kay sir, kasi pag usually public schools, not in Legazpi, ang sabi niya, ang observation ko po, not in Legazpi. Pero pag public schools daw, karamihan, hindi maganda ang pagkagawa and maintenance ng comfort rooms. Yung mga bata, baka magkaroon ng problema pag hindi maganda yung mga CR at toilets.
Ano sir sa iling mo? Sa Legazpi, kumusta po ang mga... Okay naman Di ba po. sa mga public schools, required na magbugtaki comfort rooms, ano? Opo, ang standard po dapat mayroong comfort room sa babae, Yeah. mayroong comfort room sa lalaki. Yun po, kaya lang sa hindi talaga natin maiwasan na dahil sa kulangan ng espasyo. Yeah, oo. Kailangan din natin ng ano. Ang mga building po ngayon, like for example sa first floor, meron siyang CR na parang common siya. Very common, Opo, separate para sa loob ng building. So Di ba? far sa ngayon po yung ating, although nagkukulang talaga tayo sa comfort room, kaya lang isa po talaga sa problema natin ngayon, kahit maganda yung implementasyon pagkagawa ng comfort room, ay Yeah, yung yeah. service, yung water din natin na talagang minsan nagkaka-problema sa Yeah. pagtali ng Yeah. tubig. Noong mga 80s, 70s, inabot namin yung mga classrooms, may comfort room sa loob. Yes po, opo. Kaya lang ngayon, dami ng estudyante, Opo, opo. may kakaulang na so... Pagkasaro pa isa pa po yung ano yung mga minsan din yung paggamit ng comfort room ng mga Yeah. estudyante minsan Correct. diba? Correct. Minsan nilalagyan ng papel yung Oo, kung ano. toilet bowl, yung mga ano, sinusulatan yung kaya yun din. Oh. I see. Opo. Sir, pag-abot po sa mga tukawan, sabi kang texter, na madali lang, at may nabasa akong text digdi. Pag-abot sa mga tukawan, kumusta ang mga desk ngayon? Kasi po, noon, Mr. Maceda, pag yung grade 5 at saka grade 6, nagdadala kami ng sarili naming upuan na may sulatan. Armchair. Parang armchair, Opo, di ba? opo, opo. Pero kahit ito talaga, so naabot ko, sir, grades 1 to 4 yata, desk, di ba? So nasa ampangan Yes, mo. opo. Iyo pang unya na existing sa mga public schools ta. Igwa sa elementary po igwa pa. Pero sa secondary wala na, puro Wala na na. lang so Armchair. na plastic po bagay. Iyo. Pero usually, supplied kan gobyerno ngunya yan, ano? Then nakita Yes po, pigpa. igawa po kay mga supply hali sa government. Kaya lang, since dakul po talaga nyo ng estudyante, Iyo. tayo nga ki, ang sarong teacher, 63 ang estudyante. Grabe, So, yun, grabe. aside kay itong salit na sa classroom, kulang pa sa estudyante, kulang pa sa mga ano. So, Opo. talagang, that's really the purpose of this Brigada Eskwela. So, yun, in kind, kung so pwede po mag-donate kay mga tukawan, pwede Yeah, man po yeah. yun. Kaya mga lamesa, mga reading materials, Yeah, mga yun. learning materials. Kami kaya ito kang, inabot ko high school kami nagdara kan tukawan mi. Yes, oo. First year, madara kang sa Ayun. lirim. Puro pasan mi analysis. Naabot ko man Armchair, yan, di ba? sa pilot Pagkatapos peto. yan kang klase, dadarahon mo pa uli. Dadarahon mo manggila yun. Kung medyo Oo. maray pa sa tukawan mo. Ayun. Pero pag raot na, Oo, dahil na, iwalat panggatong na ni Kanya-kanyang Madam. tukawan, di ba? Kanya-kanyang dara. Ayun po. Kunyang garo, dahil naman iyan masyado, di ba? May supply ng mga tukawan Ayun ng na mga po, eskwela. opo, opo. So, ang gari role sa Brigada Eskwela is magkatubang kita, mag-repair Yes, ng mga po. chairs. na Mag-repair, iyan. maintenance, repair, repainting, kan gabos ng mga raot yan sa eskwelahan. Opo. Electrical wiring po, kay po Oh. talaga mo yan. I see. Okay. No rin tabi sir, pwede magpuon hanggang no rin matapos ang Brigada Eskwela ta sa Ang Legazpi. Brigada Eskwela po, mabuon siya ngunya na August 14 to 19. It's a one-week celebration. 1 week lang po. ini. Oo. Pero, may mga eskwelahan po na bago pa man ining schedule na nagpupuo na sinda. Oho, Para oho. pag abot kang Brigada Eskwela, yung bago yung prepared na po yung classroom. Ayun. Oo. Okay. Yung 'di ba, may mga schools bagang may mga kurtina, sabi kan texter ta kurtina. May kurtina. Ang kurtina da po paminsan madali on mawara. Iba na observation kay. Iba na observation basta na boss. Bakit tinalbok ang bagyo? Di ba? Iyo. Ito. Oni sir, sabi kan texter ta. Hen, paghapot po kay sir. Di ba may mga tupad ngayon? May experience po sinda na yung tupad nag-involve sa school para sa Brigada Eskwela. Opo. Kamu sir sa Legazpi Division? Igwa po. Oo. Igwa. Opo, may mga Oo. mga eskwelahan po na na-involve sa tupad, mga members ng tupad. Iya, okay. Nagtatabang po sila. Nata kong estudyante ang maglinig tamagurang pa kaya ang mga aki ngunyan asa na sana nanggahad sa reaction Opo. kami. Gabos po, pigi-encourage po maski sa mga aki. Sa Legazpi po pati mga estudyante during enrollment. Kunya na enrollment magpuon kunya na August 7 to 26. May mga estudyante po na kaibahan ka na nagalimpya sa mga parents, sa mga aki nagsasabay na Iyo. po. Okay. Very evident po yan digit sa Satuyang Division sa Legazpi City na pati Iyo. mga aki nagtatabang Iyo. po. So meaning po during the enrollment pig orient na Opo. na masabay nga kamong mga aki Opo. magurang ma-volunteer mag-encourage na magsabay. Ngayon po sa enrollment sir mapuon? Ang enrollment po nagpuon po ngunya na August 7 to 26 po. Ang Ayan. enrollment. Buong gabos man yan sa DepEd ano? Nationwide Public po schools siya. nationwide. Nationwide po. August 7. Okay, sandali. Tabaka may hapot ining colored tang ini. Kung ano daw. Hello, good morning. Hello po. CCTV po yun.
Ano po? Yes, DCGB po, sir. Ano po ito? Oho. Brigada Eskwela. Ano po? Kulang po ang teachers na ma-render kay service sa Brigada Eskwela is kaipuhan pang mag-submit kinarative report every day. Kung ang teacher para maka-avail lang ki-service credit. Opo, kung ang teacher po na nag-serve sa Brigada Eskwela kayo po na mag-submit narrative report every day para makakuha service credit. Para lang makakuha service credit. Kasi sa rong eskwelahan po sa Ligaw, pigre-require po ang mga teachers. Every teachers na mag-submit ki narrative report every day para lang makakuha ki service credit. Iapon ko lang po kung nasa DepEd guidelines yan kasi para hanap ko na po gari wara. Hindi mo nabasa. Kasi gari foul man po pag-abot sa mga maestra 8 hours nang nag-render ki service tapos hanggang pa ki narrative report dakulo na nga ni pong paperwork. Yes. Okay, sir. Thank you po Dadangog po ako ngunyan live. Yeah, salamat sir. Salamat. Sabi ko ihapon ko. Hindi kayang kauron total Taga-Legazpi City Division ini. Hapoton ta kung ano pang kanin sa Legazpi Division, ha? Kasi po, parehas lang naman ang pigbabasehan baga nila. Iyo, syempre. Depend. Thank you very much po. Sige, sir. Thank you. Okay. So ito, sir, Ligaw Division ito. Ibang division to. Pero sa Legazpi Division, paano patakaran sa mga teachers? Opo. Gabos po na eskwelahan ko po kami diyang pig-assign na BE coordinator. Ano po yan? Brigada Coordinator po. Eskwela Coordinator. Opo. BE Coordinator. Ang trabaho po kayan is to monitor the implementation ng Brigada Eskwela. And they don't require teachers naman na mag-submit ng narrative report. Kamo di sa Legazpi Division. Pero ipig-encourage po sinda to participate the Brigada Eskwela. Ayan, permin. May po sinda na mapoprovidean sinda kang service credit. Dahil bakasyon pa po ba Iyo. nagsiservice sinda, so pwede po sinda mag-apply kayo yung para sa service Bako pa oras kang pag-teach, di ba? Required lang po sinda mag-submit kung ano sa mga resources generated ninda. Isa-submit po duman para nado-document din kang brigada coordinator para at the end of the day po na naharamang kang brigada eskwela sa mga partners ang nagtabang sa eskwela. Kasi din na po yung kaya kang brigada coordinator. So we encourage all the teachers, lalong-lalo na yung mga advisor na submit sa brigada eskwela coordinator. Ito yung natanggap namin, naka-receive kami ng isang electric ban, may tumulong for documentation purposes. Para makita din natin sino talaga yung mga partners na tumutulong para madali mag-identify ng mga partners na tumulong sa brigada eskwela. Ayun. So yan pero yung narrative report hindi. Yeah. Ang gumagawa po niyan yung BE coordinator na. Ang iniingi lang po sa mga teachers na involved sa Brigada Eskwela yung attendance ng mga tumulong sa Brigada Eskwela sa kanilang respective classroom. Kasi may mga teacher po kasi na advisor, so may mga assigned classroom sila. So ang pinasubmit lang sila yung magbigay ng updates sa coordinator ito na yung tumulong sa amin. Ito na yung nangyari sa classroom namin before, during, and after. Ayun. Pero yung narrative report ng teacher per day, yung activity, di pa ko requirement po sa Endo. Attendance lang po yung volunteers, tumulong, tsaka yung resources generated. Yung po sa Legazpi, yun ang sa Legazpi, patakaran Endo. Hindi ko po alam sa ibang division. Pero may trabaho man so coordinator, yes, so BE coordinator, mag-document po, nire-required talaga siya, yung mga ganon, for documentation purposes, and then, ang nire-required ako sa division level bilang Division BE coordinator, I only require the BE coordinators to submit the narrative report after the implementation. Not every day. Kaya lang, isa na po sa dilemma din ng BE coordinator, nahihirapan siyang gumawa ng narrative report, yung accomplishment report, kung wala siyang submitted hali man sa mga teachers. So we encourage teachers din na mag-submit yung mga basic information lang. Basic information lang, like ilan yung volunteers, ano yung mga resources generated for that time. Iyon. Isusubmit naman sa BE coordinator. So BE coordinator naman, masubmit sa division. Opo. Para mas madali yung paggawa ng report. Iyo. Sa Legazpi po yun, hindi ko nasabutan ko po. Pero sa service, credit, na pig-upod, pwede sila makakuha. Through that report. Magse-certify kahit ang BE coordinator nga is school pag nakita naman yung teacher na pumunta, pinipirman yung DTR para mabigyan siya ng service credit. Iyo man ang ganun. So pwede magkaigwang service credit sila. Yes po. Sa Legazpi City Division. Kaya nga po ini-encourage namin yung mga school sa Division of Legazpi na i-submit sa amin yung mga teachers na may mga kanya-kanyang assignment or gagawin para
madali din yung pag-monitor na. Kasi may mga Sige teachers po. naman talaga, hindi ko naman dinala Yeah. po ano. Yung iba mag-a-apply for service record pero wala naman yun sa implementation, during the implementation wala. So yun, so merong listahan yung B coordinator ng mga list of involved teachers, and then yun ang ini-issuean ng service credit. Yes, And in opo. fairness naman po sa lahat ng teachers, hindi lang sa Legazpi, ano po? Yeah, Kahit yeah. sa buong division po, sa buong Bicol region, ito po, hindi naman sa pinagmamalaki ko po ang ating mga teachers. Na during brigada eskwela, kahit hindi mo po yan i-require talaga. Iyo, obligado na. Ano pa pati dyan? Sinapang namamasahe personal. Yes po. Diba? Yun Pag minsan, nagkapa-snack pa yan. Oo, diba? nagreklamo, pero matrabaho. Iyo, Kaya maganda. saludo po talaga ako sa mga teachers. Ano na ngayon yan? Dahil nga trabaho ta, pero matrabaho. Ano araw po kaya kaya minsan nagdagulog naman sa ako bilang division B coordinator. Oo. Manager yan, matrix yan ngayon. Oo. Pero pag ginano matrabaho mga siguro. Yaon na talaga parte na kang buhay ninda. parte na ng buhay. Kan gari naging way of life ninda ang serbisyo. Mga teacher ta no. Iya baga. Ay, di lamang edeng akong pampa-snack. Pero tutor ka di siya pampa-snack. Pero sir, di ba? Sa mga brigada eskwela, gari pwede ba na ngaya ang school o ang school head o magin ang teacher ngaya mag-request ki ngaya pwede kong gamiton ang term na ngaya mag-donate o maghagad, di ba? Maghagad ki ngaya libang nga electric fan ngaya ano pang ibang gamit sa eskwelahan. Aircon medyo mahal-mahal na yan. Pwede po yan gari may mag-encourage ki donor o gari pwede siyang sabihin ko ngayon na maghagad, sige, ano po ang Pwede patakaranta? naman po siya as long as yan po napigahagad nindo identify the needs. Kan eskwelahan. Oo, kasi Okay. they po Bako ni Madam Ornicer. Apo po. Bako po ni Madam, bako lead ni Ma'am Ornicer. Bako po. Para sa Basta eskwelahan. yan po nagluwas duman sa pigtaram ko kasubago na needs assessment. Yeah. Na kayo po ng pagpintura, kayo po ng arog kayo ng mga equipments, facilities. Pwede po siya. Iyo. Pero hindi yung directly ngingi ka. Yeah. Yung voluntary lang po. Iyo. Ang ano po, isa pong ginagawa din po ng school head strategy po nila to seek support from our partners. After po identifying the needs ng kada classroom, tinatawagan nila lahat ng stakeholders. Opo. As a matter of fact, ngayon po sa Gugun Central School, meron Yeah. silang meeting with all the stakeholders. Pinipresent po nila yung plan. And then they encourage partners to support yung plan sa brigada eskwela. Yeah, yeah. Yun. So, Yeah. pero lahat po siya in voluntary basis po. Walang persahan. Yes. Oh, baka naglimpyas. Ay, mainito nga digdi nga ma'am nga sa classroom ni. Mari pa nga magdara kaming electric fan para nga sa mga aki. Minsan kasi talaga may mga parents Na, kahit di ba? binibigay. Oh, Sino ba oh. naman hindi tatanggap ng grasya? Oh. Very as long na donations. galing po sa kanilang Iyo. bukal sa kanilang kalooban na ibigay yun, tinatanggap po namin. Yeah. Bako nga. Ayun. Sige, ibog ta ko digdi nga sa may lamesa ko. Then we discourage din po kasi doon sa mga schools na every year humingi ng electric fan. Yeah. That's why we monitor. Ako naman po sa division level, ang ano ko po is we monitor the resources provided by our partners. Yeah. Like for example, namomonitor ko po siya. Iyo. Every year, sinong school nakatanggap ng ganitong smart TV? Iyong manangga. Binomonitor ko sa ano na yung status. Tabaka otro naman na school. Opo. Another smart TV or electric fan na naman. Ano na yung status School ng year. smart TV na rin sila? Lahat ba ng classroom nyo may smart TV na? Oh. O ngayon ba't kayo humingi? Meron pa pala. Yeah. Doon tayo sa mas Tama needed. yan, sir. Parang- Tama yan, di ba? Sa iba naman nakuan medyo Because it's one pangay way po. to thank our partner naman na ma-maintain, ma-operate ng maayos yung mga binigbigay nila sa amin. So that's one way to appreciate their support to us naman is to check namin na yung kanilang mga suporta ay ginagamit ng maayos at saka sa tamang paraan. Yeah, opo. May babasahon ako, sir. I do not to kung kasabay sa Brigada Eskwela. Ni baka dahil naman kanila sa Brigada Eskwela. Not no. Sige po. Pakipaabot po sa DepEd. Hindi po nakaurang ko kaya Legazpi Division po ini ha. Dahil po sakop kayo ni so Albay, Tabaco, and Ligao Division. Yes po. Or maskin ang Sorsogon ha. Sana po wara daw na solicitation kay mga bond paper, ink, etc. Nasasanay na sanaan DepEd. Dahil magpara pagparaguntingon ang grabe guntingon ang budget. Bawasan po napapagal kaming mga teacher na nasa laylayan kakasulisit. Makasupog pero kay puan tubudon ang mga superior concerned teachers. Bakit ngayon kasama na sa pag-repair ang mga rooms? Dapat kasama yan sa maintenance ng school. Sain ang budget kaan, sain napapaduman.
I do not know, sir, kung sa Legazpi, hindi ko aram. Opo. Pero pwede ka gawin mag-react. Maski sa po may issue mga Iyo man talaga. Ang budget po kaya kang eskwelahan dapat na operation and maintenance budgets dito. Apo. Depende po yan sa number of students Mhm. na naka-enroll sa INDA. Kumpara po ang number of students, yun lang pong i-allocate sa INDA. Ano po? Talaga. So bako man masyadong Iyo. Ang MOOEE kada school, garo bako man talaga sapat ano? Bako po kasi depende yan sa number of students. Iyo. Same po yan Hindi ko lang- dapat gastusin sa sir na MOOE. Yan po yan sa pagpa-repair kan mga classroom, pagbayad dumon sa mga utility, Kuryente, gayon ano. sa ilaw, sa internet. Although ang internet po ngunyan shoulder po siya ng LGU. Iyo. Lahat ng eskwelahan ta provided siya ng LGU. Ligi sa Legazpi? Yes po. Ah, And then yung I see. ating LGU po, Legazpi, yung ating local government unit, nag-allocate po sila ng 1 million para sa Brigada Eskwela. At ito pong 1 million ay ibibili ng mga materials na gagamitin ng kada classroom. But still is not enough. That's why we encourage partner talaga to support the Brigada Eskwela. Kasi aside doon sa repair talagang kailangan pa namin. At saka nabanggit mo na din po yung kurtina po. No. Yung kurtina. Oo. Ako personally, I discourage our school na maglagay ng kurtina sa mga classroom. Kasi Iyo. unang-una, maliit na nga, maglalagay ka pa ng kurtina. At saka yung kurtina, sanctuary siya ng alikabok. Yeah, correct. Baka may mga asma sa mga akit dyan. Oo, maglagay na lang siguro kung ang bintana ay maglagay na lang yung para yung init ng araw ay pumasok. Iyo, siguro baka pinalaman ng teacher kaya wala yung kurtina. Pinalabahan gayon. Pinalabahan Yung gayon. mananggan sir, dapat na yung kurtina kita. Opo. Dapat mapres ka ba luwas Yes, lagam opo. paros. Oo. Okay. Gareda naman po ni kantra sa Brigada Eskwela ang hapot kay ni nasa rong Sige paradangog about intelligence fund ni Secretary Sara. Di ba sir? Di naman kasabayan. Buda. Di man sa MOOE. Di naman po kay rentre yan regarding yan sa intelligence fund kung nagapigamit sa tuya. Di man ganun sir aram yan. Di man sir aram yan kung paano niya. Okay. So, with that po sir Brigada Eskwela, di 14 to 19 Yes, tama? po. Opo. Sabado. So sa 1 week na iyan, expected na sa mga nakalista na na-identify needs kay eskwelahan, Opo. matatapos sa laog kasarong simanang yan. Sana. Yun Sana. ang samuyang pig-aasahan na kung pwede nga ni gabos na minor repair kang sa tuyan, is matawan ki solusyon sa tuyan through our partners po. Iya. Okay. Sir Hen, magayon po ang information nindong niya na aga ni sir. Ihapot ko lang kasi po nagbibrigada eskwela kami, seldom kong madangog na pig request sa mo na mga parents magtanom sa mga compound din mga eskwelahan kan aki ko. Magayong po baga na magtaranom-tanom ki mga flowering plants in other trees dyan. Baka sarap man sa pwedeng ma-identify na need kung bako ngun yan sa masunod na daw. Reaction tabi sir. Ayan po, pigi-encourage talaga sa mga eskwelahan na aside kayo itong pag-repair kan mga classroom, beautification ng correct. ground. Beautification. Kaya po na din po yun. Kaya lang, may mga eskwelahan talaga na we discourage din magtanim ng mga puno. Tabaga ko. Kasi isa sa dahilan bakit nasisira ang mga classroom, lalo pa may mga type na yung puno. So, kung may mga space pa po yung eskwelahan para magtanim ng puno, is okay po. But we still encourage school doon sa pagtatanim ng mga flowering plants. Opo. Pero lalong din po yung mga vegetables. Yan. Magayon yan sir, di ba? Vegetable. Kasi may mga eskwelahan tayo na may malaking space na pwedeng magtanim pa. Para makatulong din po sa feeding program ng eskwelahan. As a matter of fact, meron tayong eskwelahan ngayon na yung produkto nila ay nakakatulong na sa eskwelahan. Yung Kagbakong High School. Kagbakong? Na meron silang malaking space doon. Nagtatanim sila ng dragon fruit, mais, and other vegetable. And they sell their products. And then, yung proceed po, ginagamit nila sa repair ng kanilang classroom. Iyon, very good. At saka yung iba din po, nagagamit ng parents. Kasi ang nagtatanim yung mga parents, para income na din yung mga parents. Okay. Magayon po yan yan mga
mga masitas, 'di ba? Yes, Sa mga di man masyado makadistro sa eskwelahan. So mga di lang nagdadakula, pwede. Kaya po. Tapos Depende. itong mga masitas na may mga tunog, Yan, piga, oo. bawal ta naman ito. Tapos siyempre, pag-iisip Mga sa aki. mga sa safety. Yeah, Kang yeah. Saka saro pa po pala yung sa Brigada Eskwela, saro sa ang objective, ang pinaka main program po kasi ng Brigada Eskwela Tulo. Ang primary po iyan, repair ng mga minor repairs na kailangan ng classroom. Pangalawa po yung tinatawag namin na WINS, na nandiyan po yung repair ng hand washing facilities, toilet, and drinking. At saka yung pangatlo po yung pag-aayos ng mga parte ng eskwelahan para sa disaster risk and reduction management. So yun po, yung tatlo na yun ang aming priority para sa Brigada Eskwela. O pakiulit tabi sir kang priority for Brigada, disaster Risk and reduction management, repair ng mga minor repair of classrooms, and then pang ano po, yung nabanggit ko kanina, na ngayon. Repair. Para kita sir malilingawan na WINS, yung tinatawag natin na WINS program, na priority po dyan. Repair, at saka replacement, construction ng hand washing facilities, at saka ng toilet po. Yeah. Sir, gusto mo na mag-react kay ni? No, sige lang po. Sige lang. Basta kaya. Can you ask sir what is his reaction to VP Sara's work? Is he doing her job properly? We would like to know his insights, good or bad, is appreciated since we don't have any idea of her doings since winning. Ako personally, naman, sa ngayon, as a matter of fact, ito pong mga awarding, sa po yung nagbigay ng directive sa amin na alisin na po ito. At saka simpleng lang po, hindi na namin ini-implement yung mga magarbong activities po. Talagang we really maximize the budget. So hindi dinidiscourage niya yung pagkandak ng mga activities na sobrang andami. Gastusin. So paso ngayon, so far so good naman. Ako po, personal opinion naman po yun. So far so good naman po yung kanyang pag-implement ng mga programa sa amin. Lalong-lalo na sa partnership. Talagang ang ano niya ngayon, talagang ang puso niya sa partnership ay nandun. Kaya kami naman dito sa division level, talagang grabe ang pagpupursigi para mapalakas yung partnership namin sa ating mga partners. Opo. Ito sir, di ko aram kung sa Legazpi Division ini, basta reaction ini. Baka in general, basta ang tagiraray. Sige po. Nyata po ta teacher pa, magibuki paperworks, ay iba ini, like attendance ng participants and reports ng paghanap ng resources for donation for the school like paint and other materials. Bako igwa school administration, mga non-teaching personnel and mga school division office, sinda naman magluwas, bako mahalat na mamonitor lang ang pigibo. Sir, reaction tabi. Mataliwan man ini Reklamo naman, pero matrabaho. Ayun po, ang pag-volunteer po kasi, ang pag-encourage ang internal tsaka external stakeholders po. Yan ang mga external stakeholders, yun na po yan sa mga non-government organization, NGOs. Ang internal stakeholders po, pag-encourage may man to participate. Ang parte po kang internal stakeholders ay ang teachers. So, saro na po yan sa pamamaagi ninda to volunteer. Ano po na, although bakasyon sindangon yan, but still we encourage them to do this work naman po. Tulong-tulong tayo para sa isang objeto lang na preparation ng classroom sa ng klase. Sabi kan teacher, agree ako kay sir. Kami mga teachers, mareklamuhon talaga, pero nagtatrabaho. Kami yung mga teachers, mareklamuhon, no, talaga, pero nagtatrabaho. Parte na kaya kang buhay mi yan, lalo na ang pagpagayong kang classroom mi. Minsan nga sa diriming kwarta, nagagasto mi pa dyan. Tama. Kaya saludo ako. Pero ang paggasto sa diriming kwarta, kung pwede ta pong maiwasan yan. Nasa pagpaplano man sa nayan. Correct. Sa diit na pag-encourage sa mga partners na mag-join. We don't need to spend our own money for that. So it needs a lot of advocacy. Kung makwarta ka, kung sobra pa ang kwarta mo, pwede man ngayon. Kasi ang mga partners natin minsan may mga din kasi ang partners namin, may mga complaint din. iyo baga. Ano man ngaya kamo, kang tinawan mo kamo ki suporta ni Oy dahil lamang. Pagkatapos. Kaya ngon yan, pigi-encourage mi ang sa to yung mga school days na
appreciate, magtao kay recognition doon Yeah. sa mga Oh. partners natin, would always inform them ano yung mga nangyari sa mga suportang binigay. That's one way to maintain, to sustain our partners. Opo, okay. Sige sir, at okay na po ako. Thank you po sa mga reactions ha. Unless po baka may nalingawang kamong gustong i-announce tabi sa publiko lalo sa Legazpi City Division. Opo, salamat po sir for this opportunity. We really encourage all the partners to support the Brigada Eskwela. Ito po ay ginagawa natin para sa kahandaan natin ng ating mga eskwelahan, para maging kaaya-aya naman sa mga eskwela, sa mga estudyante, yung kanilang pagpasok sa eskwelahan ngayong yung pasukan. Lalo-lalo na doon sa mga magi-grade 1, di ba? Kasi bagong environment. Siguro maganda sa parte nila na pagpasok nila sa eskwelahan, wow, ito yung aming eskwelahan. So, this is one way. Yung preparation ng aming classroom is our way na para ma-motivate yung ating mga estudyante to go to school. Yeah. Kasi kung marumi ang iyong classroom, hindi prepared ang iyong classroom sa unang araw ng pasukan, siguro ma-encourage ka pang pumasok. So, we really encourage our stakeholders to support us. In-kind support through service. Kung magbibigay kayo ng cash, walang problema po yun. Kasi may mga parents naman talaga na imbis na tumulong, pwede bang bigay na lang kami. So, hindi naman maiwasan yun. So, kami po, lahat ng grasya, i-receive namin. Basta, voluntary. Lahat po yun, voluntary po, walang bersahan. At saka yun po, na inihingi namin sa inyo ay base sa needs. Kung may hinihingi po sa inyo yung school head, ay yung mga school na wala sa need nila, pwede po kayo mag-report sa akin. Mag-report po kayo sa akin, complain. Pero po kami inorganisa sa pamumuno po ni Sir Santi Aranya. Siya po ang sasagot doon sa mga complaint queries tungkol sa pagbubukas ng klase sa Brigada Eskwela and lahat ng mga issues and concerns. Yun. Hanapon po si Sir Helmer Ballesteros. Yes po. Siya po ang Senior Education Program Specialist po ng DepEd Legazpi Division. Yes po, sir. Salamat tabi sir sa Thank you tiwala very sa much po. DCGB. Thank you Anytime very po pag may maitamang kami sa eskwelahan, welcome na welcome po. Kayo po yung unang nag-response sa aming panawagan. Thank you very much, Sir Helmer. Yes, sir. God bless you po. Regards po kay Sir Danilo Despe. Dr. Danilo Despe, Yes tama? po, yan Sa po Tuyang ang ating Schools bagong Division Yes Superintendent. po, and then I personally invite you po, sir, para sa aming BE kick-off this coming August 14. No problem po, sir. Alas 8 ng umaga. Saan po? Sa Gugun Sa ano? Gugun po, lahat ng division ng Bicol region po. Nandyan. Padala ako kay And then reporter. nag-invite din po kami ng mga partners to attend, yung ating mga major partners to attend. Yes, oo. And then doon sila magbibigay ng kanilang mga Ay, wow, oo. Tresya, pakinotabi sa 14, 8 o'clock ha. Ipakover ta. Buong Bicol region pa lang sa digdi ang convergence sa Gugun Central School. Sige po, yun ang DCGB, sir. Para ihatod yan sa publika. Okay. Salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB. Thank you very much. Alright, mga tugang, ayan po si Sir Helmer Ballesteros, Senior Education Program Specialist po kan DepEd Legazpi City Division. And thank you din kay Dr. Danilo Despe. Si Sir, very humble Doktor ini, di ba? PhD ini si Sir. Ayaw niya po. Ayaw na gamitin ang PhD niya. Kahit po yung kanyang title na yung nga Danilo Despe lang. Ayaw niya ipalagay. Iyo, marayan, di ba? Danilo Despe. Ikaw, Sir, PhD ka man, bago pa? Di pa po. Di ko na tinapanggang kar lang. Pero yung manggiraray, di ba? Yung manggiraray. Pero dako na kong feedback kay Sir Despe, nga ko garo PhD abo nga magpagamit kang very humble, very down to earth. Danilo Despe lang wala kaming problema sa kanya. Alright, sige po mga tugang, alas 8:50 na oras po sa DCGB. Magbabalik po kami, makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. EO Executive Optical, Expert Eye Care, State-of-the-Art Facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masira mo
Itong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability dahil pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dahil man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan na assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite in a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot sa DZGB, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Yes, alright. Uy, alas 9 na ugaring. Naka-standby pa si Ange, buda si Joshua. Salamat tabi. Buda si Jimmy, ano? Di ba? So tulutang mga pag-iriba. Standby na lang tabi kamo sa masunod na programa. Hindi po sa tuyang programa sa DCGB. Pakinot na lang tabi kay Ange, Joshua at saka kay Jimmy. You know? Para po sa sendang intensyon na makapag-report sa tuya tabing programa. Ha? Alright. Bueno, mga tugang, pasensya na po sa iba pang mga reactions po sa iba pang mga topic na pag-iristoryan takot ngunya na aga ang Sagumayon River. Ano, duman sa programa Tangkaya, may na-discover ako tabi na makahibi man yon. Ang numero 1 para na pollutants dyan sa Sagumayon River. Suhali dyan sa mga comfort room ta. Yan tabi na mga human waste na yan. Yan tabi na mga atita. Diyan ta palang pipadaralagan. Yung number 1 tabi. Buda mga ikadua sa mga grasa. Buda kan mga petroleum pipaburulos na dyan. Makaugmahon man kita di. Makaugmahon. Kanta yan. Mga tugang tabi digdi po sa tuyang programa. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Anhapot. Alas 3 po sa Pinky on Mo Baby. Anhapot po sa Aga Giraray. Okay? Salamat po, Henry Maceda. Dahil personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay.